So, yun guys. Magandang hapon. Ban pa yung account ko, yung main account. Patulog naman po. Sa mga may alam mag-unban dyan. Send help mga mga kaigado. Ay sa inyo. Oh, i-follow Dakman Mute. O, diba, borong account ko. Kinayo amin. Charot. So, yun guys. Ban po talaga yung account ko, yung main account. Sa mga nagre-report dyan, visit kayo, samal kayo. Charot. Hi guys! So, yun guys. Ito pa yung yung sabi ng TikTok. Your account was permanently banned. If you believe this was mistake of your hand. Yan po. Kaya guys, patulong naman po kung paano po man-ban yung account. Thank you. Anong ang inaramid mo, kabsat? Hindi ka mo, kuya. Basta dalang report lagi video kas dyan. Lagi map apal dita. Basta dalang report nga report. Hingga na siguro na ban account ko, diba? Mababalik pa siguro yun. 30 lang. Sana mabalik, diba? Kung hindi bumalik, edi tanggapin natin. Move on, mga beshi. Wala na yung 1.2 million followers. Kaya may wala na. Kaya pa-follow na lang, guys. Kailangan natin tanggapin kahit masakit, diba? Mga Ilocano dyan, mag-follow na kayo. Charot. Yung naiyak ka na, pero syempre dapat masaya pa rin. So, yun guys, thank you pa rin sa mga sumusuporta sa akin. Kahit ban yung account. Sa mga nag-report sa akin, God bless na lang sa inyo. Huwag kayong hiiyak. Kasi naman kayo. Siyempre, kahit naman daw, kahit naman sino, di ba, iyak. Pero, dapat good vibes lang tayo. And thank you pa rin sa mga sumusuporta. Sa mga Ilocano dyan na sumusuporta sa akin, thank you pa rin. Kasi kahit ban yung account ko, dyan pa rin kayo. Wishing you Godspeed, glory. There will be mountains here. Permanent ban po ba Astang? Yes po, permanent ban na po siya. So wala na si Miss Iga dun, no. Pakita ko pa yung sabi ng TikTok. Wait lang. Account was permanently banned. Okay lang yun. So yun guys, si Miss Iga po to. Po sa akin, condolence guys. Condolence. Alam nyo ba? Scripted? Tanga, hindi. Yung main account ko na ban. Tapos gumawa po ako ng bago. Yan po, oh. Guys, pakipollow naman po to. Thank you po sa mga sumusuporta sa akin. Love you. Sakmet sumaron.